Ito, born again Christian to. Siguro si Brother Vincent. Kala ko si LPG. Bigyan mo sila ng tamang paliwanag kung anong dapat gawin. LPG. Okay. So sa palaro natin konting luwag lang tayo ng konti, luwag pa ng atas na konti. Para maging makaingay yung dalawang ano natin. Pwede tayo po na lang tayo. Para makita, para makita. Mapo kayo dyan para ninyo. Okay. Dapat last January 5 pa to, kaya lang merong emergency nangyari. So ngayon ginanap. Pagpaumanit kung alas 10 at medyo anong oras na. Sisimulan na natin ang paksa po ay kung saan yung Upo na kayo dyan, upo na kayo. kung saan makapagpuan yung tunay na kaligtasan. Kung sa Islam ba o sa Romano Katoliko. Ang Romano Katoliko po ay sa hanay ni kapatid na Vincent. Ang Islam naman kay Brother Rashid Indasan. So yun po yung patutunayan. Ang unang titindig po si Vincent, si Brother Vincent. Pagkatapos ng 15 minuto, tama? Sa napagkasunduan, tanungan. 5 minutes. Alright, time. Tapos, sunod, tindig, tatlong tindig, tanungan. Tapos panguli, yung conclusion. Okay, so wala na tanungan doon. Okay, ngayon, simulan na natin para maaga tayo makauwi. Kawawa yung mag-ina. Maga naman ng ano. Maga tayo umuwi. Bro, pastas na kayo. Sino susunod ito? Pasal ng konti. Gumagamit na lang tayo sa mic para marinig kasi mahirap talaga magsigawan lalo na sa open area tayo eh. Maraming salamat mga kapatid. Timer. Joko eh. Pwede rin sige timer. Ako. Ay, ikaw na lang. Ikaw mag-timer ha. Timer po. Ayusin yung timer mo dyan ha. 5 minutes yung ano. Diyan lang ha. Start na? Sige. Magandang gabi po sa ating mga kapatid, sa ating mga kababayan. Ito po ay isang maginong usapan lamang palitan ng idea between sa magkabilang pinaniniwalaan. So bilang Katoliko po, ako po ay nananalig sa pananampalatayang Kristyanismo. Aking pong masasabi na ang pananampalatayang Kristyanismo ang kinalalagyan ng tunay na kaligtasan. Dahil kung titingnan po natin ang Biblia, ito po ay punong-puno ng mga katotohanan tungkol sa buhay ng tao, patungkol sa kaligtasan. Ang kaligtasan po ay hindi lang isang doktrina